Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Duterte lethal injection or pagbigti ang nais sa death penalty. Minorya sa Kamara kontra naman sa pagbigti gamit po ang lubid si papataw pong parusang kamatayan. Pagbabalik ng death penalty, tinututulan naman ni dating Senate President Nene Pimentel. Sa ibang balita dahil po sa overpriced na athletes uniform at iba pa, Fisgok head at Speaker Cayetano nag-sorry. Olympic quality naman daw. Malacanang suportado po ang Fisgok, PSC at POC sa SEA Games hosting. Kaso laban po kay VP Lenny dahil sa Bicoy videos tuloy kahit Solgen ang gumawa ng affidavit sa sinasabing witness. Gyera ang gusto ni Duterte at ayaw ng peace talks ayon kay Joma Sison. Ombudsman, sinuspindi ang isang mayor sa Abra at iba pang mga opisyal. Abogado, inaambus patay, asawa kritikal sa Negros Oriental. At patungo sana sa libing, 7 patay nang mahulog ang sinasakyang truck sa Ifugao. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Malulutas na ba o hindi ang mga problema po ng OFWs kung meron na pong Department of OFW? Malulutas na nga ba ang problema po ng mga OFWs kung meron na tayong Department of OFW? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa ating pangdaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At ito po ay napapanood ng napakaliwanag sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay
nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable 217, Cabling Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa iba't iba pang mahigit 1,000 mga cable companies nationwide. Ang ating programa po ay pinalilipad ngayon ni Clarence Andaya. Sa patnubay po ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso. Ang ating programa rin po ay nakasimulcast sa DWOK Palawan 107.9 ang Bigwas Station. Salamat po sa may-ari ng himpilang yan, ating kaibigang si Tommy Abile. At magandang hapon po siyempre sa mga nasa Metro Manila, iba't ibang lugar sa Pilipinas. Special mention siyempre ang Puerto Princesa City sa Palawan at lahat pong mga OFW sa buong mundo. Ang ating telepono po sa studio ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, i-follow at i-share nang sa ganun ay marami po ang nakakaalam sa totoong mga nangyayari po sa ating bansa. Ulitin natin ang ating main topic this afternoon. Malulutas na ba ang mga problema ng OFWs kung meron na pong Department of OFW? Happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito. Of course, special birthday greetings sa ating kaibigang tagapagkor si paring Edward Perez. Ayan. Paring Edward, happy birthday sa'yo. Pasensya ka na, hindi ka pwedeng mag-play ng birthday song. Nagagalit po ang FB. Ang importante, hindi ka namin nakakaligtaan. Happy birthday sa'yo, paring Edward Perez. Bago ang lahat, Clarence, mga kaibigan, isang malaking problema po sa ating bansa ang pagresolba ho ng basura. Maraming problema po tayo pero nakakahiya. Simpleng basura po, ang problema ho ng ating bansa ay hindi po malutas-lutas. Yan until now, problema pa rin po sa mga komunidad, sa mga lungsod, sa mga bayan-bayan ang basura. Isa po sa issue dyan siyempre yung kawalan po ng pagtatapo ng compliance sa batas. At isa pang very contributory sa problema sa basura, ang kawalan po ng disiplina ng lahat. Ayan, mga mamamayan, ano nga ba ang mga pwedeng solusyon sa problema natin sa basura? Nais po namin ipakita sa inyo ang isang teknolohiya na tinatawag po nating waste to compost or waste to fertilizer technology na pwede pong gamitin ng mga barabarangay and even business establishment to reduce drastically ang mga basurang pwede pang hakutin or kung ito po ay sabay-sabay nating gamitin nationwide, wala na pong hahakuting basura papunta sa sanitary landfill at mawawala na po ng pagkakagastusan ang mga munisipyo, ang mga city hall na bilyong-bilyong halaga po ng salapi natatapon lamang po sa basura. Alright, nais po namin pakita sa inyo ang demo ng isang teknolohiya sa pamamagitan po ng BioCare Health Resources na nagpapakilala po ng makina na mag-convert po sa waste, both biodegradable and non-biodegradable into something useful pa tulad po ng pagiging fertilizer at pagiging sangkap sa paggawa po ng hollow blocks. Panoorin po natin ang video ito. Yan po yung machine. Yan po ay dinemo sa isang barangay sa Baguio City at inatinan po yan ng halos 100 mga barangay officials, mga barangay kapitan. So yung basura po ay iniispirahan muna ng enzyme
Ayan po yung machine ng BioCare Health Resources. Sige ma'am, ano nga po itong machine na ito at para saan ito? Ito po ay dito po sa side na to, itong machine na to is biodegradable machine. Ito po ay nag-grind po ng mga nabubulok na basura. Nabubulok na basura. And ito naman po sa kabila is the non-biodegradable na ito po ay nag-grind naman ng mga hindi nabubulok na basura. Sinong pwedeng gumamit ito, madam? Ito po ay magagamit ng bawat isang barangay, bawat isang munisipyo, bawat isang establishments. Yun po ay magagamit ito na hindi na kailangan lumayo pa at mag-hauling para i-imbak sa isang dump site. O ibang dalhin sa ibang dump site. So, dito pa lang po sa barangay, makakatulong na po talaga itong machine na po sa bawat constituents of the barangays and the whole, like for example, this Baguio City, the whole Baguio City. So, yun po. So therefore, you're solving yung napakalaking gastos po sa hauling and sa tipping fee. Yes. So wala na pong hahakutin, practically. Wala na pang hahakutin mismo sa barangay na pwede na pong solusyonan Apo. ang basura. Apo. Paano ba ang procedure, ma'am? Segregation muna. Segregation, may tulong pa rin po ang mamamayan, may tulong pa rin ang mga constituents of the barangays. Kailangan po pa rin ang kapilingan nila is for the segregation, isa-segregate ang biodegradable and the non-biodegradable na basura. Apo. So yun po. Pag na-segregate na yun, ma'am, yung nabubulok at hindi nabubulok, Ilalagay po dito ang nabubulok and then i-grind po ng machine and then after grinding, ang kalalabasan po nun, 2 days magiging fertilizer na. Kasi aanin niya ang mga waste na solid waste. Yan po ay lalabas po dyan ang liquid and solid. So pag lumabas po yung solid and liquid, parehas po yan merong silbi. Because of the solid waste, magiging organic fertilizer na po siya. And then also the liquid. Ganun na rin po. Kasi po, may nilagay po tayo dyang enzyme. The disinfectant and deodorizer and decomposer. Siya po ang magiging fertilizer po ang basura. Opo. So may tulong po yan sa bawat mamamayan. May tulong Lalo sa Baguio, sa lalo Cordillera. po dito sa Cordillera. Kasi po yan, pwede maging fertilizer, pwede nang maging livelihood ng barangay. Tama po. Tama po. Okay. Paano po ba yan? Paano natin tuturuan yung barangay na maka-acquire niyan? Kasi more or less may cost po yan, di ba ma'am? Apo. Sino pang bibili niyan? Yung barangay mismo or yung city? Depende po yun sa city or the barangay, depende po yun sa budget nila. Apo. Ay meron affordable naman po ang presyo nito mga machines at tayo po ay hindi naman ang BioCare and the Mega Gentech, the dealer is hindi naman po mahirap kausap and this is a very affordable price na ibibigay po sa bawat munisipyo at bawat barangay ng Cordillera. Basically, you're solving the climate change problem. Yes. Yung basura. Yes. Kailangan lang ito makilala ng mga taga-barangay, mga taga-city hall, mga taga-munisipyo. Apo. Okay, so maganda po ito. Salamat po. Dinala niyo ito sa Baguio City dahil problema talaga sa Baguio ang basura at yung end byproduct niya o yung magiging produkto niya ay magagamit po ng mga farmers. Yes. So that hindi na masyadong
umaasa din doon sa mga galing sa poultry. Opo. Mas okay yata ito. Mas, At ang palalabas din talaga is makakatulong sa bawat isa. And then, like for example po, ito pong enzyme na ginagamit natin ngayon for biodegradable. Ito pong mga nabubulok. Pag in-sprayhan po ito ng enzyme natin na tinatawag na disinfectant and deodorizer, the matter of minutes, seconds, mawawala po ang amoy. So makakatulong po yun. Makakatulong din po sa dump site na nandun na dati. Pwede pong isprayhan po yun. So, paano po ang unang procedure ng mga taga-barangay? Kausapin kayo, mag-intent, saka siguro you can do a demo like this Yes. para makita po nila. Opo. And then, at the same time po, we are helping the barangay officials and barangay captains sa mga constituents din po na pwede po tayong may libre pong training para sa mga tao nila how to use this Tama. and how to implement this. Tama. So meron po tayong livelihood assistance na Overall po ay tinutulungan niyo ang isang city or munisipyo na makasave ng napakalaking annual That's right, expenditure sa Yes. garbage, sa hauling, garbage tipping fee, no? Dalawa po yan, paghakot at pag-host ng mga basura nila. This can be a one-time investment, di po ba? Yes, sir. Pero yung effect po niya ay lifetime Definitely. solution to the garbage problem naman. Yes, sir. So, salamat ma'am, kabayan sa pagdala ng machine ito. Makakatulong po sa problema sa basura sa Baguio City. Thank you very much, Sir Aaron. Si Errol Dacame, ang Damaong Asero. Yan po ang makabagong teknolohiya na mag-convert ng waste to fertilizer at waste to construction material. Dapat ay malaman, matuklasan po ng mga taga-barangay at mga taga-munisipyo, mga taga-city hall. And it will really solve the waste management problem at yung napakalaking gastusin po ng LGU sa pag-aayos po ng basura. And of course, ang isang problema nga ng mga munisipyo dyan at lungsod, mayormenteng problema ay yung kawalan po ng sariling pagtatapunan. Mandado po yan sa 9003 ng kada munisipyo at lungsod may sariling sanitary landfill dapat. Pero hindi po yung natutupad sapagkat for so many reasons. One, halimbawa sa mga lungsod wala nang halos espasyo para pagtambakan ng kanilang sariling basura, ba, di ba? So they are forced to bring their garbage sa mga sanitary landfill host areas na nangangailangan po ng pagkalalaki, bilyong-bilyong bayad para po tanggapin ang kanilang basura. Alright, tuloy po tayo. Let's get back to our survey question. Malulutas na ba ang problema po ng mga OFWs kung meron na pong Department of OFW? Sa pagbabalik po natin, kausapin po natin ang ating kaibigang Dr. Chi Umandap, ang Board of Trustee ng OWA para po sa isyong ito. Balikan ko po kayo pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Damaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.